Oh, lamig. Second tray, one. No time. Oh, yeah, pass already. Ticket natin. Binili ko through online. Sunod. Yep. Thank you. You have your vaccine taken place? Yep. Two. Can I see it? Oh, yeah. Here, and checked in as well. Oh, yeah. All good. Yung mga kasama natin guys, oh. Hintayin na tayo. Woohoo! Dito na tayo sa loob. Guys, nandito tayo sa rides but hindi pwede ang GoPro, kaya sad to say hindi natin makukuhanan yung loob ng ride kung habang nag-i-slide tayo. Ganda sana kung may GoPro, no? Pwede i-video yung loob niyan, kaya lang nag-try na ako, tinanong ko doon sa guard, hindi siya pwede, kaya try pa rin natin without camera. Okay, see you. Dito lang allowed ang camera guys, kaya ito na lang muna, try natin to. Yeah, here now. Got it. Oh, there she is! Annie! Sana tumaob guys para hindi mo basta yung ating camera. Yun na. Kailan lang po nasa yung ating mga kasama guys. Solo lang tayo. Anyway, enjoy natin itong tubig. Woohoo! Dito guys kasi may mga lifeguard din, no? Wow. Ayun, under the bridge. Hindi yung mga bata. Enjoy na din tayo.
Oh, lamig. Ice cream. Ben and Jerry. Want ice cream? So mga kabiyahe, uwi na tayo. Tapos na ang ating adventure. Ano, saan tayo galing oh. May mga rides na sinakyan natin. Sulit na, sulit. Sulit sa kaba. Ayan. So, yun nga mga kabiyahe, tapos na tayo. So, kita-kita ulit tayo sa next adventure ng biyahe ni Ray and family. See you on my next vlog. Bye-bye! So, Reagan, what was your favourite ride today? My favorite ride is the what do you call that? The hole, a big hole. Wedgie? Yeah, wedgie. Yeah, wedgie. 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 Yeah. Wedgie is the nice. What's